Ate na kay mga kuha na nag-hi sa imong vlog. Uy, di na kita makita. Ha? Asa na? Kuha na rin? Against the light. Hello guys. Pupunta po kami sa Jollibee. Kakain. Hello guys. Welcome to my vlog. Wala po kaming ulam. So, pupunta po kami sa Jollibee. Social dayo. Dato, bahala pobre, basta hilas. Bahala pobre lang, basta hilas. So, we're going to Jollibee. Ang orderon day namo kay kuan ra to. Burger steak. 50 lang. May basta Jollibee yung tatak. Mo ni ang mga pobre nga hilason guys. We are pobre nga hilason. So, against the light man sa ngit-ngit man. So, Ayo ba? Ayo sa mga bete mo di ka klaro. oo. Wala di maklaro. Kuha lang. Dong na kay kuan dong na kay kuan sa YouTube dong. I-subscribe niya ako dong ha. Ha? Wala ko na yung problema. I-subscribe ko dong ha para makapalit ng Jollibee. Burger stick na din to dong. Wala ngit-ngit man oy. Against the light man ta. Yanan sa paingos Jollibee. Perte nga. So, nagsakay rami og sikat-sikat. Sikat-sikat. Itaw, bike. Wami naglungag kay. Di ko makaon sa manok eh. Nahubag akong donggan guys. Burger stick. O kuan, french fries. Ay. Ito, lisod. Lisod mo labang. Sige. Kaya naka-live eh. Hala, oy. Di masad sila mo kung ano na naaga ni pedestrian lane. Saan may pedestrian lane? Pero di man sila kabalo nga. Usay, kung ano ning white. Oh. Ha, before me magkaon og sige ka na. Ala kanindot ana no, pero wa koy angay ani. Kuan ako no lang. Okay lang sa dira. Ay open na nito. Oh, nana si Madam Imelda Marcos din eh. Wala sa kasi Madam Imelda. Nindot siya? Indot. Balik na. Mado mag-beach. Wala. Namin diri sa Landers, Bulacan. Landers, wala ka. Ay kay ako'y dala, ako'y kuan niya gay. Ako video ni mo. Sige. Before me makaon ng Jollibee, mag-umpra sa mi kuan gamay nga. Gamay na nga. Ay kami sa balay. Hello. Pasensya mo pa naman ang Landers. Under construction pa. Ulit ko Ariel. Ilan yung sa guys ha? Ako. Saan nindot nga kuan? Kalay siya sa ilang chlorine. Ha? Kalay siya ng chlorine. Wala, una nagbaligya ng chlorine, no? Hindi na kamatog carbo na. Maato day ka mga lit eh. Oo, ato ko. Hoy, lagi ni-request na ko. Ariel daw. Ito aman mo. Tinda. Kala nga, single. Single? Pagdila po ng double. Kaning do. Ito na, inindot nga Ariel. Sorry po, ah. Sorry lang eh. Kanilang ba yung pagsak? Ay, ano mo agad? Dali na. May magi. Ang surf karon kay bati na.
Ha? Bahuan ako sa sir. Buhuan na ka? Ganlog. Ito ni Perla. Oh, dili. Long hair. Air. So yun lang ang pag-appeal sa mga 10 pesos combined sa inyong pinalit exclusive. Guys, nandito na po kami sa Jollibee again. Now serving. Customer number 5, please proceed to claiming area. Thank you. Di ba ka Now magkakano? serving. Customer number 5, please proceed to claiming area. Thank you. Burger steak ako sa. Burger steak tayo. Di po gumagmanok doon. Burger steak. Manok din na. Really? Masaya mo ha? Burger steak? Burger. Champ. Burger. Cheese. Aloha ang gamit. Aloha. Mukhaon. Kaon po. Mukhaon ta or ato na to sa kuan kanton. Nita. Ay, asa? Dito sa kuan. Ay, nalang. Hara. Dili kang pa burger steak. Kaon. Kanang one piece lang. Ya, ang burger. Ato na to kanay ni magkuan. Ito na lang. Super meal. Now serving. Customer number 40, please proceed to claiming area. Thank you. Ha? Now serving. Customer number 40, please proceed to claiming Kuha area. lang Thank ako you. B1. Ha? Mag-B1 ko. B1? Asa good? Wala ko kita. 80. B3 lang. Kuya, mag-aloha ta lang. B3. So, hi. I'm karon sa Jollibee, Bulacan. And okay, si Madam naglinya. Order. Waiting. Ano pa yung tao? And Madam is here. Wait na namin sa order. Yeah, we are waiting our order. Number 30. Wala Wala, pa. ang mahal naman ng nag-increase na yung lahat ng price sa Jollibee. Inflation rate. Ito akong order. Wait, honey. Order has arrived. Now serving. Customer number 13, Di ba ka please makita? proceed to claiming area. Thank you. Yung order. Now serving. Customer number 13, please proceed to Anong claiming i-order? area. Thank you. Your order, madam. Tipid lang. Lipid with pineapple juice. Sa akin is kakain na po tayo. Bye. Bye! Kasi kakain na kami. Thank you. Na siya'y concerned. Sige, te. Wala, guys. Parang nakulaman ako sa sauce na burger steak. Pwede ba hihingi ng burger steak sauce? Ganto ah. Pwede ba ka mag-ask no? No, kanang naskilid. Bakit mag-order ka? Palit guro ka, te. Mag-try? Nato din si Madam. Now serving. Customer number 25, please proceed to claiming area. Thank you. Now serving. Customer number 25, please proceed to claiming area. Thank you. Ano, matana dyan siya. Go, Eds.
Byron jud siya. Pero ka Byron jud siya. Byron jud siya kaya nagawa siya kwarta. Mission failed. Mission failed siya. Now serving. Customer number 3, please proceed to claiming area. Thank you. Unsa? Pwedeng mag-refill, pero Now hindi serving. free. Customer bayad. number 1, May please bayad. proceed to 25 claiming pesos. area. Thank you. Kasi yung kaunti Now naman serving. kasi yung sauce. Customer number Sauce, 11, please proceed to claiming area. Thank you. Biskot. Makapalit na kag isa ka set nga Angel's Burger. Masyadong kaunti yung sauce ng burger steak. Kung parang nakulangan ako sa sauce, Unya giluto pa nila. tinuto pa. Stang gaya. Nauman na lang ko ka. Wala ko na. 25 pesos ba yan to? Extra sauce sa mo. Extra sauce sa burger steak. Pwede pala, sabihin na lang natin bili tayo ng extra. Mag-add na lang kadaan. Oo. Kasi masyadong kaunti yung sauce ng burger steak. Parang gusto ko lang yung sauce. Siya na human. Pama na. Gitawag na si Madam o padulong na siya diri. Ay, wrong info pala. Pila? 10 pesos lang yung extra sauce. 10 pesos lang. So, next time, pag magbili ako ng burger steak, kailangan ko ng extra sauce. Kasi masyado langaw. Okay. Kasi iba kasi yung sauce ng, iba ang gravy. Ito may mushroom. Thank you, Jollibee. Kaon nagtiwa si Madam. Kita, magkain na po ako. Guys, may po siya, may task po siya na mag-avail ng yeah. Yan po yung treat Sunday. Pag unsay tawag na? Survey. Basta pag mag-take kayo ng survey, may in-charge naman na sabihin, ma'am, pwede po ba kayo may survey po kasi yung store na to. So, thank you, Jollibee. Libre nga snack. Oh, nangita siyang libre nga snack. Oh, nanakay. Nanami Sunday. Okay, kan-an lang yung Sunday. Customer number 1, please. Oh, so mo na ni ang price sa survey. Ano ni ang treat sa survey. Once you make the survey, namoy Sunday, Ice cream. Ambot lang unsa ang uban nga treat pero ang nahatag sa ako kay Sunday. sarap. Kami man din na sila Sunday. Thank you, Jollibee. So, magpa-video ko na si Madam ni Jollibee. Hoy, ate na kay mga kuha na nag-hi sa imong vlog. Hoy, di man ako ganun si Jollibee. Nadlo. Kuan makairo, pahamak makayo, sige Hoy, bye. daghan kay may bit-bit oh. Sige na kay migit-git. Let's go. Muli na Uli may na mi. kay Uy, mahal na kayong manok. Sakit sa bulsa. Among giari kay kuan naman, kaon naman sa Jollibee mo. Nagkan kay Charan! Nga na dyan ang negosyante. Hi! Ngita na sa aming kasakyan. Ha? Yawa ako. Gusto na ako ikuan. Gusto ko ang irong ako ni ko Angeline. Abi niya, maglihok-lihok ka dito. Oh. Hi, bye!